Oh, ito pag-usapan natin ha. Viral na viral po ito sa mga TBJ vloggers. ha? <laughs> Ronaldo Valdez. Ay, eh, uh, namatay na po, nakakalungkot, pero may sinibak. Pag-usapan natin yan. Maging ang manager ng aktor na si Jamela Santos naglabas ulit ng sama ng loob sa pagkalat ng video. Sobrang pambabastos daw ito. Nasa frontline na balitang yan si Camille Samonte. I cannot really comprehend may mga taong kayang gumawa nun. Kayang mambastos. Kayang, alam ano mo yun, it's beyond my comprehension. Yan ang emosyonal na pahayag ni Jamela Santos, manager ng pumanaw na aktor na si Ronaldo Valdez sa programang Christopher Minute. Nanunuot pa rin ang galit ni Jamela. Ito ah, dalawa po yan. Bakit hinayaan ng mga pulis? Kaya nga may sinuspindi. Pangalawa, sa mga kapwa vloggers ko, kung kayo man ay nasa mainstream, hindi ko na po alam eh. M Maging responsable naman tayo na mamamayag. Kaya nga may, may tinatawag na responsible broadcasting eh. Maawa naman tayo doon sa taong namatay. Hindi na importante rito kung siya ay nagpakamatay or napatay. Hayaan na po natin sa pamilya yun. Sinabi nung pamilya, bigyan nyo kami muna ng uh, privacy. Can we not respect them? Ako rin eh, medyo pagka napapanood ko yung mga nagsasalsal pa nung balita na ito. Alam nyo, ay wala po tayong pinapatukoy na pero bilang uh, social media bloggers o me media, not everything is about views. Alam mo binigyan tayo ng Diyos ng uh, ng blessing na maging influencer. Gamitin natin 'to sa magandang paraan kasi yung blessing na yan pwedeng yan sa ibang tao. Pinili ka, binigyan ka niyan para magamit mo sa kabutihan hindi sa kasamaan. Hayaan na nating mamaya pa yung tao. Huwag na nating babuyin. Ha, pakiusap lang doon. Yes, alam ko pagka kasi chismis, eh, mas mabilis pin. Ang laki kasi ng views eh pag i-chismis na ganito pala yan. Ganito, natagpuan ng baril sa kamay. Alam niyo yung ganoon. Huwag na po, huwag na. Wala pong nabubuhay sa views lang. Kung kayo ay artista vlogger, marami pa namang dapat pag-usapan. Hindi niyo po ba ma mailagay sa puso ninyo na palagpasin nyo na muna to. Ang dami pa namang chismis na pwedeng pag-usapan. Yung nagpakalat ng video, wag na po. Pangit yan. Hayaan na natin mamaya pa yung tao. Kasunod ng kumakalat ngayong video ng pagresponde sa pagpanaw ni Tito Ron noong linggo. We want our departed loved ones na They'll be up there, no? Na hanggang sa huling sandali gusto mong i-reminisce mga mama. I agree, I agree with you. Naku, pasensya na po ha. Ah. Ako na po hihingi ng pasensya sa mga for the views. Kinalkal nila to masyado. Sa saya at yung mga magagandang alaala. Tinitinit nila yon. Kwento pa ni Jamela, labis-labis pa rin ang sakit ng kanilang nararamdaman, hindi lang dahil sa bigla ang pagpanaw ni Tito Ron, kundi sa paglapastangan sa alaala -ala ng kanilang minamahal at hinahanga ang mahal sa buhay. tingin nyo, ikinasikat nyo po yan, kinayaman nyo po yan, lahat po yan may balik. Ang I agree with you. Madam, I agree with you. O, ulitin ko lang yung sinabi niya, kung tingin nyo, ikinasikat nyo yan. Kung yan ay tingin niyo ikinayaman nyo yung views na yan, may balik po yan. Kasi hindi naman to politiko eh. Yung pagkamatay naman niya, walang kinalaman sa pag harap sa hapagkainan natin. Sa madaling salita, wala naman kinalaman yan sa tiyan natin. Hindi naman politiko na dapat natin kalkalin yung buhay pa. Hanggang sa huling hantungan, bababoy pa. I think it's too low. Yeah, it's, uh, it's too low for a uh, social blogger na pumasok pa sa ganitong content. Bakit nang ginawa niyo? Yeah. Ang pangit talaga. Sobrang bastos. Sa ngayon, inuwi muna ng anak ni Tito Ron na si Melissa Gibbs ang kanyang labi. Samantala, kinumpirma ng PNP na may mga nasibak ng mga polis ng Quezon City Police District, kaugnay ng paglabas ng maselang video. This is a regrettable incident, sir, na hindi dapat po ito nag... Uh... Ay, babak, tama yan, tanggalin nyo na yan, sibakin ninyo. Pero hindi lang yung polis. Kasalanan din kasi nung nagpakalat eh. Yes, may kasalanan yung pulis. Pero hindi rin naman kakalat siya kung hindi... Naku, alam naman natin itong mga ibang ano eh. Uh, kumalat po sa social media. Kung ito po ay uh, kuha ng isang uh, yung ating mga police responders po for, for documentation purposes. Yung iba naman, hindi man sila yung nagpakalat mismo. Sinasalsal naman nila. Ay, naku. Pasensya na po doon sa term ko ah. pero ganun kasi ang datingan niya eh. Ano ba ibig ko sabihin nung sa personal? Personal gain. Wala sana pong naging problema but uh, since kumalat po ito, ay ongoing po yung uh, investigation po ng uh, QCPD. Kausap ko po kanina si District Director at uh, ni na po niya yung first responders at kanyang station commander. Posibleng masampahan ng parehong kasong kriminal at administratibo ang mga sangkot na polis. Kasabay niyan, may na-trace ng tatlong accounts online ang QCPD na sinasabing sangkot sa pagpapakalat ng nasabing video. Ayon kay QCPD Director Police Brigadier General Red Maranan, mahaharap sa mga kasong kriminal ang mga may-ari ng mga na-trace na account. Iniimbisagahan na rin nila ang iba pang individual na posibleng nagpakalat pa ng video nagbabalita mo lang sir. Wala... Ay, hayaan na natin. Magamat nakakalungkot, ayaw nating husgahan, siya lang nakakaalam bakit nangyari yon. So, wag na nating, wag na tayo pakasangkapan doon sa pangit na alaala kay Ronaldo. Hayaan na po natin.